So guys, andito na kami. Ito na oh, madami na kami nakikitang mga palapa ng niyog. Ito yung kukuhain namin para gawing panggatong. Ayun, ang dami pa doon sa dulo oh. Yun. Tapos doon sa taas. Diyan sa may makawayan na yan, madami pa dyan. Ito na guys, medyo marami-rami na yung nakuha namin kahoy or panggatong. So, pupunta pa kami doon sa dulo. Kailangan kargahan ko kasi para hindi mahulog yung hindi malaglag. Sige, ilokot mo na. Pinapardo na para hindi malaglag.